Yung bigas. Ano na siya natin nalagay? Paano bigayan? Isahan, isang peso. Bibigay ng pagkain. Sa isang peso. Ayan na yung masisipag na grupo. Hello po. Hanggang tumulong. Magandang umaga. Nag-away-away sila, oh. Ikaw na. Okay, sino na babae? Sino na lalaki? Okay. Wow! Magandang umaga. Ayos. Nangyari, problema, lahat po yan, may insan sa puso po natin, Panginoon. So, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. Andito po ang CACG at ang tumulong po. Okay po. Kasama po ang aming Las Marinas chapter at saka Imus chapter. Pinagsama na po namin para makabuti ko yung aming mga tulungan po. So kung ano lang po yung kaya abutin ng aming nakayanan, pagsalamatan na lang po natin. Ano po? Maraming salamat po. Po, ang CACG, bigay tulong sa mga nasunugan dito po sa Bacoor. Pasalamat po sa lahat ng nagbigay, nag-donate. Yan po ang aming masipag na Secretary, Ronnie. Aming masipag na founder, ang aming treasurer, ang DASMA po, ang City Director po ng DASMA, Mamarian. Meron po rito, different partisan. At ang pong Vice Director po ng DASMA, po sila, masisipag. Kaya na po. Kailangan po maubos to pagka hindi po naubos. Nakausin namin.